Mandengala pasirin. Ga, abayan mo, tamandengol tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito.
Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narangalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Nakaulopyo dasayan kabuwasan Makterion Lingkor Timag ti Pangasinan Dennis Mojares. Kayo mamat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes Pizza 12 at bulan na Enero taon 2026. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Impanulop ya Persan operatiba analunggaring high value individual asakute 408,000 piso kantidad na Cebu asamsam. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Bangkay arumog Jad Agno River. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Pulis Alaminos City analunggaring mat at anti-illegal drug bypass operation. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Maging kayarian na kantin inaristo Lapo at Cebu. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Jadasare ulo na balita Jada National. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Senador Jaime Marcos walay 2.5 bilyon niya alokasyon at 2025 budget palapag ng Senador Lacson. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. On ground the inspection at the government project sa Gawaan random. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. DABOC insigapan na kaso ng Ombudsman ni Paakar at rice import ban. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Impeachment kontra dakinan Presidente Marcos, political maneuvering palapag ng Castro. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuwasan tanatan wadyara detalye at balita da lokal.
Canteen owner asakuted ginawa na anti-illegal drug bypass operation dyan da syudad na Dagupan. Ingkasa bypass operation na saraya kabiyangan na Dagupan na City Police. Jadgangan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbela Merculio. Yan ang resulta ng pakaralad suspect. Akumpiska na saray taklay na uloy. So taluran plastic sachet walay balaton na 22 gramo. Tahan na saya mang kantidad na 149,600 piso. Unara pa da kaso ng sunggay na Section 5. Tahan na 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sa bitlan na suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Pulis na naimbestigaan na saray kabiyangan na PNP Santa Maria. So arumog yabang kaya nalaki. Yalabus laksa ba ya arumog jad Agno River na barangay San Vicente Dabilang Baloy. Anong nga so bangkay na bitlan na biktima na saray residente da bitlan na lugar. Yaangga pula so kausto niya. Yasatan at arumog jada Agno River kanyang tampulin tawag. Ada saray kabiyangan na otoridad. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Analunggaring rekabiyangan na taklay no uloy jada syudad na Alaminos at ginawan anti-illegal drug bypass operation. Ya ginawa ja barangay poblasyon na Dabilan na syudad. Asamsam na Alaminos City Police so waloran head shield transparent plastic sachet. Ya walay balato na labi na duwan na gramo mang kantidad na 81,600 piso. Sa tanya anti-illegal drug bypass operation, so gangan na PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio, lapod pinaulit yung kampanya kontra delegalya druga. Sa may suspect, so unarapad kaso ng sunggay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. High value individual, ya priority target na PNP Regional Police Regional Office na plagad 5 na saray taklay na uloy jada syudad na San Carlos. Asamsam na saraya impanulop yung pwersa na Provincial Police Drug Enforcement Unit na Pangasinan na Police Office, Regional Police Drug Enforcement Unit na Police Regional Office 1, Pangasinan Drug Enforcement Group Special Operation Unit, tan San Carlos City Police, yada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency. So sa 60 gramo na shabu, mang kantidad na 408,000 piso. Asamsamot so drug paraphernalia. Ada ginawa na bypass operation tansaya bypass budel money mobile phone tanarumniran na related drug item kabiyangan sino inusarya motorsiklo na bilang suspect saraya kumpiska na item. So minarkaan jadarapan na saraya akay maton na tansamay suspect. Kaso nin sunggay na Section 5 tan 11 na Article 2 na Republic Act 9165. So arapan na suspect korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan na katibukulan niya balita da lokal antista nung dapag da saray balita da nasyonal. Wajanire pigaran pa imano. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or
0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Tinawag ng Malacanang na political maneuverings ang sinasabing posibleng pagsasampa ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mula umano sa supporters ng isang politiko. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nananatiling nakatuon ang Pangulo sa kanyang tungkulin at sa paghahatid ng resulta para sa mamamayang Pilipino. Ayon pa kay Castro, iginagalang ng Pangulo ang umiiral na constitutional processes at naniniwala na ang anumang hakbang ng Kongreso ay dapat nakabase sa mga ebidensya, batas at pambansang interes. Ayon pa kay Castro na alam nila ang tungkol sa reklamo ng impeachment, ngunit binigyang diin na nananatiling hindi nababahala ang Pangulo at nakatuon sa kanyang mga responsibilidad. Napaulat na sinabi umano ni Caloocan Second District Representative Edgar Irice nitong linggo na maaaring magsampa ng reklamo ang impeachment laban kay Marcos ang ilang mambabatas kapag nagbalik sesyon ang Kamara. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inalmahan ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima si Senador Vicente Soto III sa pagkukumpara umano sa sitwasyon niya kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Sinabi ni De Lima na magkaibang sitwasyon niya at maging ni dating Senador Antonio Trillanes Daport kay De la Rosa. Si De la Rosa ay kini-question dahilan sa hindi niya ito pagdalo sa sesyon ng Senado simula ng ibunyag ni Ombudsman Boying Rimulya na mayroon na itong warrant of arrest sa International Criminal Court o ICC. Ayon kay De Lima, kahit umano nakakulong siya noon at kahit mahirap dahil wala siyang kahit anumang gadget, nagtatrabaho pa rin siya bilang senador sa pagpapail ng maraming bills at ilan sa mga ito ay naging batas. Iginit pa nito na nakiusap siya na makilahok sa online sessions at pagdinig ng Senado sa panahon ng pandemya. Dahilan ito ang sistema noon para hindi siya napagbigyan ng mayorya noong nasa Senado pa siya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, upang matiyak na hindi masayang ang pera ng taong bayan, kailangang random na suriin sa mismong lugar ang mga proyekto ng gobyerno. Itinulak ni Senator Erwin Tulfo ang inisyatibong ito habang sinusuportahan ang pagbuo ng Joint Congressional Oversight Committee upang subaybayan ang pagpapatupad ng mga programa at proyekto na pinondohan sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act. Nang tanungin sa tungkol sa kredibilidad ng komite sa pagbabantay, isinasaalang-alang na may mga miyembro ng Kongreso na di umano yung nagpasok o nag-endorso ng ilang paboritong proyekto sa budget ng 2026. Binigyang diin din ni Tulfo na ang layunin ng Joint Oversight Committee ay upang matiyak ang kredibilidad ng ulat. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala,
Itinuro ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson ang 2.5 billion pesos na halaga ng allocables na iniuugnay kay Senator Amy Marcos sa 2025 National Expenditure Program. Basehan niya ito sa mga dokumentong natanggap ni Lacson mula sa kampo ng yumaong DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Binanggit din ni Lacson na habang nagreklamo si Marcos ay sa ratipikadong bersyon ng 2026 budget sa pagtaas ng pondo para sa mga assistance program na tinawag niyang soft pork, kabilang ang medical assistance to indigent and financial incapacitated patients at assistance to individuals in crisis situations, ay may pork naman siya sa 2025. At personal na dumalo sa pagbigay ng ayuda noong nakaraang taon. Pinabulaan na niya ang pahayag ni Marcos na pinagbawalan umano niya ang mga miyembro na iugnay ang ilang personalidad gaya ni dating Speaker Martin Romualdez sa issue, at iginiit na hindi naman ito dumalo sa mga pagdinig sa kanyang pinangunahan. Nang itanong kung ano kaya ang dahilan sa mga kilos ni Senator Marcos, tugon ni Lacson, baka gusto niyang mag-apply sa miyaw-miyaw ng Senado. Ayaw na magkaroon ng miyaw-miyaw sa Senate, parang may gustong mag-apply. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, isang reklamo na may bigat ang inihain sa Office of the Ombudsman laban sa ilang opisyal ng Department of Agriculture at Bureau of Customs. Kaugnay ng umano'y paglabag sa rice import ban na ipinatupad noong September ng nakarang taon. Noong January 8, nagsumitin ng 11 pahinang reklamo sina Raul Montemayor at Argel Joseph Kabatbat na inakusahan sina Bureau of Plant Industry, Director Gerald Panganiban, BOC Commissioner Ariel Nepomuceno at iba pang hindi pinangalanang opisyal ng BPI o Bureau of Plant Industry at Customs ng graft, grave misconduct, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest of the service. Ayon sa reklamo, nilabag umano ng mga opisyal ang Executive Order No. 93 ni PBBM na malinaw na nagbabawal sa pagpasok ng imported, regular at well-milled rice simula September 1. Gayunman, iginit na mga nagreklamo na patuloy pa rin pinayagang pumasok ang imported na bigas hanggang September 15 sa kabila ng bisa ng nasabing kautusan. Binanggit din sa reklamo na kahit August 6 pa lamang ay inaanunsyo na ang nalalapit na rice ban, naglabas pa rin ang Bureau of Plant Industry ng memorandum ng August 14 na nilagdaan ni Director Panganiban at may notasyon umano ng Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. Sa naturang memorandum, itinakda ang mga tinawag na grace periods na ayon sa mga nagreklamo ay nagbigay ng mga exception na hindi nakasaad sa EO 93 at Customs Modernization and Tariff Act. Sa ilalim ng mga patakarang ito, pinayagan ang bulk shipments na dumating at magbaba ng kargamento hanggang September 15 basta't na ipadala mula sa bansang pinagmulan bago ang August 30. Samantala, ang mga containerized shipment ay pinayagang makapasok batay lamang sa petsa ng Bill of Lading na hindi lalagpas sa August 25 nang walang malinaw na takdang petsa ng aktual na pagdating. Ayon sa tala ng Bureau of Customs, umabot sa humigit kumulang 340,212 metrikong tonelada ng bigas ang pinayagang pumasok noong September 2025, panahong ganap na ang umiiral ang rice import ban. Ito umano ay katumbas ng mahigit 90% ng mga importasyong saklaw ng pagbabawal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, tatagal umano ng 6 na buwan bago humupa ang panggagalaiti ng Bulkang Mayon sa Bicol. Ayon kay PBOX Director Teresito Bacolcol, kung pagbabasehan ang naganap na pag-aalburuto ng bulkan noong 2023,
Umabot lamang sa higit 3 kilometro ang lava flow pero itong aktibidad ng mayon sa kasalukuyan ay wala pang nakikitang pagluwa ng lava o nagbabagang apoy mula sa bulkan. Niliwanag din ni Bacolcol na ang malakas na volcanic unrest ay mabilis lamang, hindi katulad ng mahina gaya ng ipinapakita ngayon ng bulkan. Batean niya sa record, noong pumutok ang mayon noong 2018 nagtagal ito ng 2 buwan bago humupa, habang noong sumabog ang bulkan noong 2000 ay umabot lamang ito ng 2 linggo hanggang sa nanahimik na, pero umabot sa alert level 5 status, kaya ipinagbawal ang pagpasok sinuman sa 8 kilometers radius mula sa bunganga ng bulkan. Pinigyang din ni Bacolcol na bagamat patuloy ang matinding aktibidad, wala pang dahilan na isailalim ito sa alert level number 4 na status dahil wala pang nasusubaybayang matinding parameters tulad ng pagtaas ng madalas sa pyroclastic density currents o uson, lava fountaining, lava flow at madalas na volcanic earthquakes. Niliwanag nito na ang nailuwa ng naturang bulkan ay hindi lava, uson at rockfalls ang nakikita sa gabi na kulay pula na nagniningas. Sa nakalipas na 24 oras nakapagtala ng pamumuo ng lava flow, 150 rockfalls events, 90 PDCs, crater glow, pagluwa ng 195 na tonelada ng asupre at pamamaga ng bulkan. Ang mayon ay nasa ilalim ng alert level 3 o nangangulugan ng mataas na aktibidad sa bulkan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad, Almusal Balita, ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan, at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano, sigurado. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tanjad Orbes Tondo,
Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Ngayon po ay araw ng Lunes, ika-12 sa buwan ng Enero 2026. Bilis talaga ang oras. Maya-maya, nasa kalagitnaan na tayo ng Enero. Oo. At tiyak na mabubusog kayo sa mga isyu na aming inihanda. Tulad itong isang butiting sanggunian sekretary. Anong masasabi mo ito? Nagkalinawin mo. Butete SBSEC. SBSEC. Sangguniang Bayan Secretary. Oo. Kung butete. Kung butete, ibig sabihin, busog na busog. Oo nga eh. Naksel. Busog na basog. Saan naman nabubusog ang itong binabanggit mong Sangguniang Bayan Secretary? Nabubusog ito sa mga ordinansa at revenue code na pinapublish sa lokal na dyaryo. Teka, publication pa lang Publication pala ang racket. Ito ba? Tama ba? Oo. Ibig mong sabihin, ang SBSEC na ito, ang nakikipag-negotiate sa mismong may-ari ng dyaryo o yung publisher. Oo, exactly. Para sa publication. Exactly. Parang yung porsyento ay mapunta sa butiting sangguniang sekretary. Balita ko 40%. 40% ang kinukuha ni butiting SB Secretary. 40%? Oo. Teka. Pag magbigay tayo ng example. Kung ang publication makapal-kapal, kasing kapal na mukha nitong SBSEC na ito, kunyari 20 pages. 20 pages. 20 pages. Magkano isang pages? Na tig pa 5,000. 20 by 5 is 100. 100. 100,000. 100,000 ang publication. I-multiply mo sa tatlo yan. Tatlong. Kasi ang publication kasi, dapat tatlong 3 consecutive weeks yan sa mga local newspapers. So, tatlong beses. Tatlong beses, that is 300. 300,000. 300,000. Magkano ang 40% ng 300,000? 120,000 piso. O, kita mo? May 120 ka agad ito? Oo, di ba? Malaki pala ang kinukuha ni Butiting Sangguniang Secretary. Oo. Sangguniang Bayan Secretary. Oo. Baka naman binibigyan ng mga miyembro ng sanggunian. Hindi niya binibigyan. Baka
Sinusulo ni Butiting Sangguniang Sekretary yung 40%. Kaya butit na butit yung kanyang tiyan. Kaya pala Ken, Oh. SB6 kanda. Oh. Super butit. Butit. Super butit. Super butiti. Super butiti pala to. Kaya nga masibayan maong. Dahil sa laki ng kita, laki ang kanyang tiyan, kaya binansagan na butiti. Butit na butit. Grabe naman si SB6. Buti pa yung buhaya. Buti pa yung buhaya kapag busog, natutulog. Itong SB. Si Butete, busog na, kain pa ng kain. Kaya nga batay sa mahigpit na, batay sa batas, mahigpit na pinagbabawal na tumanggap ng mga porsyento o komisyon ang mga sangguniang sekretary mula sa mga bayarin na paglalathala o publication ng mga ordinansa. Ang sangguniang sekretary isang career official na may ranggo at sahod na katumbas ng pinuno ng isang departamento. Oo. O opisina sa lokal na pamahalaan na binabayaran ng buo mula sa gobyerno. Teka, sandali. Department head. Di ba? Magkano ba? Salary grade 22 o 24. 22 or 24. Magkano na yan? Depende naman sa classification ng munisipalidad. Kung ito ay... Kung 24, kung first class, baka pumapatak ng 80 mil ang sahod niyan. Kaya nga hindi pa ba kontento si Butete dyan? Aywan ko sa kanya. Kanyang sinasahod na 80 mil? Tapos nakikipagporsyento pa sa dyaryo, sa mga publication ng ordinansa. Hindi lang nakikipagporsyento, ginawa niya negosyo. Kaya nga Lahat ng publication ay dadaan sa kanya at kakain siya ng 40%. So ang kanilang tungkulin ay panatiliin ang integridad at hindi pumasok sa anumang sitwasyon na maaaring magpakita ng conflict of interest. Baka hindi alam nitong si SB o si Butete. Secretary Butete. Haliliwan dengel na ba? Pero si Katumal lang ti pakanang ng dad si Kato. Di ba? Hindi alam ni Sek Butete na bawal ang pagtanggap mula sa mga transaksyon na bahagi ng kanilang opisyal na tungkulin. Na yan ay lumilika ng conflict of interest. Ang bayarin sa publication ay isang serbisyo o sinisingil na ipinapataw ng local government unit. Kaya walang sinumang opisyal na kumuha ng porsyento sa naturang publication na yan. Ang balita ko dyan, yung publisher, pag nakasingil, siyempre cheque yan. Ipapalit yung cheque sa bangko. Aba, si Butete, nasa labas na ng bangko, nasa sasakyan, inaabangan yung publisher. Ganyan katindi yan. Grabe, Itong si Buteteng secretary, na malaki nga ang tiyan, lahat ng publication, may 40%. Kaya nga na kutab. Kaya malaki yung kanyang porsyento. Kumikita sa publication itong naturang Butete na Sangguniang Bayan Secretary. Ayan. Baka hindi alam. Kaya nga Kaya baka hindi alam na ni Butete na mga opisyal at empleyadong gobyerno ay sumasailalim sa mahigpit na alituntunin ng serbisyo sibil. At ang Code of Conduct, ang ethical standards for public officials and employees. Di ba? Na nakasaad sa Republic Act 6713. Malinaw na pinagbabawal ng batas ang mga pampublikong opisyal na humingi at tumanggap yung direct man o hindi, di ba? Sa ilalim ng local government code,
yung 7160, particular sa section 469, malinaw ang tungkulin ng kalihim ng sanggunian at walang nakasaad doon na tumanggap ng anumang porsyento mula sa publication fees. Oo, malinaw ang nakasaad sa batas na pero ang ginagawa nitong si Butiti na sanggunian na bayan secretary lumalabag sa batas, 'di ba? Ano man sabi diyan pag napatunayan? Siyempre, pag ang sino mang opisyal na mapatunayang lumabag sa batas ay maaaring maharap sa kasong administratibo at kriminal, kabilang ang paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na base ito sa Republic Act number 3019 at ang Republic Act number 6713, yung binasa mo kanina. Teka. Yung sinabi mo. Ang imbestigahan nga natin ito. Kaya nga tingnan natin kasi pag mga ganyan na kalaking pondo ang gagastusin ng gobyerno, may tinatawag na na bidding. Kaya nga So ipapublish yan sa may PhilJeps. At doon ay openly pwedeng sumali yung mga gustong sumali. Tingnan natin kung sino-sinong mga newspaper ang sumali diyan. Kaya sa bayan na yan. Tingnan natin kasi magsusulat sila ng another 2 newspaper pa dyan Kaya nga. Paano pag isinulat, niluto nila yung yung bidding. At nalaman natin yung mga ibang newspaper na inilagay nila doon. At itanong natin doon sa mismong newspaper, yung may-ari o yung publisher o yung editor, hindi pala sila sumali. Bakit nandun yung pangalan nila? Ako, yari ka na. Yari, sangguni ang Butete. Kaya humanda ka na. SBSEC. Dahil pwedeng idulog ito sa civil service. Pwede ba sa ombudsman ito? Pwede. Kasi criminal Ombudsman? Pwede. Kasi public official siya base doon sa 6713, yung conduct and ethical standard ng public official pwede yan. May pananagutan dahil lumabag siya doon sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, yung 3019, di ba? Pundo ng yan ng publiko di ba? Kaya sisilipin namin kung dumaan sa tamang proseso ang publication sa lokal na newspaper, yung naturang ordinansa o kaya yung naturang revenue code ng bayan na yan. Di ba? Alam mo, sino ba ang gagastos dyan? Di ba? Siyempre, gobyerno. Kalaunan ang gobyerno. At the end of the day, sa bandang huli, ang gagastos dyan, gobyerno, ang kawawa dyan, yung taong bayan. Kalaunay, iba ang nagsaing, iba ang kumain, nabusog sa ordinansa, si Butiti ang tawag sa SB Secretary. Butiti. Diba? Sa mga susunod na araw, abangan nyo. Yung kanta abangan nyo. At iimbisigahan natin yan. Kaya nga sabi ng hindi ho pwede yung mga ganyan. Yung mga ibang kasama niya, sabi nila diyan sa Sangguniang Bayan kami ang nagtanim at nagbayo at nagsaing. Diba? Subalit nang niluto ay iba ang kumain. Sinulo ni Butiti ang pagkaing niluto. Kaya nga yan. Hindi binigyan yung mga nagluto. Yung dahilan niya daw, bibigyan niya daw yung mga nasa Sangguniang Bayan. Binigyan ba? Itanong natin yung mga konsehal. Baka nga yung vice mayor dyan hindi niya alam yan na na-publish na pala yung ordinansa. Ayan. Tapos kumuha ng 40%. Sa danan to, irarato yung opisyalis. Ang balita natin dyan,
pagka yung nung ni-review sa Sangguniang Panlalawigan, pagkatapos, ay, pulis pala yun. Tumawag. Hello? Sabi sa, public yung, kung mayroon ng dyaryo. Mayroon tayo. Pare. Hindi. Mayroon pa rin. Pare, i-publish mo na pare, baka baka maunahan pa tayo. Pare. Ay, malaki yan pare. Malaki yan pare. Basta dating usapan natin 40%. Malaki yan pare. Dalhin mo sa akin pare. Sir, bakit naman 40% uli? Hindi, bibigyan ko pa yung mga nasa sanggunian eh. Ayan. Ito pa lang si Butete, yung dinahilan niyang sanggunian, siya lang pala ang kumakain. Kaya nga kaya sobrang Butete. Kita mo yung SB. yung apag, inya pagtudpigara, pero sa batik to sikato. Ganyan katindi itong Butete na to. Ang balita pa natin dyan, ipapaso to'y laman to na wala ray pampipisayan na sararamay opisyalis. Sabi gabay itong ibaga, no walura te konsihal, sikato dapat ame apagto walamat kumasyam. Kaya nga Bakit mo nga naman talagang makapal ang mukha nito, no? Kaya pala itong kaya ba apagan niya na inay? kaya pala itong SB secretary na ito na tinawag na Butete na lumipad kaagad sa ibang bansa noong December. Tansog konta. Lumipad agad sa ibang bansa noong December. Dahil butit na butit siya sa naturang publication. Ayan. Mr. Butete, na Sangguniang Secretary, humanda ka na, baka ikaw ay matanggal sa pwesto. Sisilipin namin yan at dadalhin namin yan sa civil service hanggang sa ombudsman. Humanda ka na, SB Secretary na Butete. Alas 6:47 ng umaga. Hindi natin hintuan yan kung pwede araw-araw sasabihin natin yan yung Butete na yan. Hindi, siyempre atan niya issue kintan tatalaran ng data na kayo mapagan na boss lamot. Kasi mali public official siya tapos nakikipagporsyento sa mga publication. 40%. Hindi, magkano ba yung sahod ng SB Secretary? Pag salary grade 24, pumapatak ng abot hanggang 80,000 siguro yan. Hindi ba siya kontento dyan? Salary grade ng isang department head. Sa bagay, baka kulang pa, baka may iba pa. Ayabangan nyo bukas at sisilipin namin ang proseso ng naturang publication na yan. May pananagutan ba ang dyan, ang may-ari ng dyaryo? Kung hindi dumaan sa tamang proseso. Ang secretary to the Sangguniang Bayan, salary grade is 24. 24. Sa munisipalidad. Malaki. At ang legal basis nito ay nasa Republic Act 7160. Position ay career official na may rank at salary equal sa head of department o head of office. Kaya yan. Malaki. Ang kanyang katumbas ay 24. 24? Magkano ba ang salary grade 24? Sandali. Pagpalagay mo, kung first class municipality yan, aabot nga ng 80,000. Yun ang dyan. Competition dyan. Ba mataas pala? Magkano? Estimated ko, mas mataas pa pala doon sa Sinabi natin? Sa binanggit natin. Pero ang sinabi natin 70 to 80. Depende naman yun sa klasifikasyon ng munisipalidad. Kasi merong 24. Pero
hindi ka pareho ng nasa first class. Correct. Na 24. Parang ganun yung ano natin. Oo. So, malaki ang sahod niya. Tapos, nakikipag-porsyento pa siya sa publication. Ay, aba, tiba-tiba talaga itong SB Secretary na ito. Talagang pag tinitignan mo siya, butit na butit ang kanyang tiyan. Alas 6:50 ng umaga. Good morning kay Caramel de la Cruz. Maagang nakikinig sa kanyang radyo. At bumabiyahe ng maaga yan. Ito may raramay unaasing ganad si Caramel. Agara kasi bangot ya Unsumpat. Siyempre. Tatulungan Ang gaano malag makakatulong at si saka kahit Caramel. na anong aspeto ang hingi nilang tulong ay kinmet na iter tumet. Sa mga ibabaga mismo irarami tutuon kin. Arami nakakatungtong tas. Nakakatungtong Si tayo. Ngamay di manad munisipyo na San Carlos. Wala may katungtong ko di man. Tinupat ko no kabat kabat ko si Caramel kuanda at tulungan to anong samantan kuanda kanyan na ken matulong lawas iya si Caramel de la Cruz na San Carlos City. Good morning kay Marivic Rivera Balason. Ayan, si Josie Kinis, good morning. Jessica Bulataw. Kanayan mo siguro ya. Bulataw ka man, diba? Jessica Bulataw, good morning. At ganun din si Myra Mirete Lapid. Ayan, kanayon siguro na sa Watumaiken. Si Dito Lapid. Veronica Basuel Isidro, good morning. Ganun din kay si Emilia Kayabyab Espilita. Ayan, Espilita. Ayan, good morning sa inyo. Sa inyong pagsubaybay sa ating palatuntunan. Majin Acorda, good morning din sa inyo. Kayo mapaga na boss lamang bukas. Sino daw yan? Hindi mag-iimbestiga pa kami sa maling gawa nitong si Super Botete. Ay Super SB na lang si SB. At i-update mi kayo. At yung makukuha naming mga dokumento at yung mga newspaper ipapakita namin sa Facebook yung mga dokumento. Yung mga newspaper na makikita namin kung sino yung mga nagsisali doon ay i-confirm po namin sa kanila. Ayan. Kung sila ba ay talagang sumali o hindi. At siyempre makikita natin magkano ba ang bid dyan. Kaya nga pababaan yan eh. Pababaan. Sinasabi pa ng Super Butiti na sekretary ng Sangguniang Bayan, meron daw sumasali. Taga doon sa bundok na may ari ng newspaper. Ay, lukuhin mo ang lilang mo. May sumali daw. Taga doon sa ibang bundok. Taga ibang bundok. Nanggugulo. May nanggugulo pa nga taga kabilang bundok. Ano yan? Lukuhin mo ang lilang mo. Kung sino ka man, na Sangguniang Bayan Secretary ka, at malaman mo na ikaw yan, manginig ka na. Manginig ka na. At baka hindi mo makukuha yung mga benefits mo. Magre-retire ka na maaga. Paano yan? Medyo wala pa sa tamang edad para magretiro yan. Mapaga ang kanyang pag-alis. Mapapaaga ka na, baka wala ka pang makuha ang benepisyo pag ikaw nakasuhan. Baka mamaya, ang kanta mo mamaya goodbye. Di ba, katipong kalibalon mo siguro. Sige, hamanda ka. Sobrang Butiti na Sangguniang Bayan Secretary. Yung SB napalitan na, no? Sobrang Butiti. Super Butets.
Abutit. Abutit. Jad Pangasinan, jad word ja Pangasinan. Abutit. Abutit kalad ing kasibam. Pero buwag ka ni yabuwag. Mamaya sa aming pagbabalik talakayin din natin itong Magna Carta for Barangay. Ano ba ito? Sa aming pagbabalik, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina Divinesia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle all the way. Popular sa balita.
Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:02 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteryon Lingkor, Team Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga sumbong, mga hinaing, reklamo, suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po tumawag o mag-text sa smart number natin 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Ayan. O, pwede rin kayo magpadala sa FB live natin. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ayan. Good morning kay Susana Bungar Bustamante. Ayan. Alas 7:03 ng umaga. Alam mo kapaborito Errol, patuloy ang pagsusulong ng liga sa Magna Carta for barangay. Anong masasabi mo dito kapaborito? Ano ba ang pakay ng mga ganyang pagpupulong? Sa liga ng mga barangay sa Pilipinas yan, di ba? Di ba? Ang sentro daw ng talakayan itong Magna Carta for Barangay Official na amindahan yung local government code at iba ang at iba pang mga proyekto ng barangay ngayong taon. Ngayong taon. Bakit ngayon lang naisip na isulong sa tagal ng panahon? Na hindi lang naisip yung mga ganyang pagsulong sa Magna Carta na yan. Tama ka. Upang may sulong sana ang mga pulisiya para sa
mapalakas ang kapakanan at yung kakayahan ng barangay. Yun ang pakay nila. Ano yan? May mga nagpapakitang gilas dahil sa papalapit ng barangay? BSKE election? Para maipakita siguro sila na nagawa sa loob ng 3 taon, kaya isinusulong ang Magna Carta for barangay. Sino-sino ba yung mga kinatawan ng liga? Ang pagkakalam ko ang presidente ng liga sa buong Pilipinas si Jessica D ng Isabela. Yung kung amyenda ng Magna Carta for barangay, matagal na proseso. Kasi kailangan pang dumaan sa Kongreso. Sa Senado. Siyempre, aprobahan pa ng presidente. Exactly. Ang mga nasa Kongreso, particular ang mga magi-sponsor, senatorang panukala, siyempre, magpapakitang gilas din yan. Kung sakaling lumusot, ito ay, pupunta sa Senado, siyempre, magpapakitang gilas din kung sino yung nag-sponsor doon. Senatorang panukala na yan. Kaya malaking puntos nito sa darating na 2028 presidential election. Maganda pa rin para maisulong yung mga reforma, yung mga programa, magpapalakas sa pamamahala sa kapakanan ng mga barangay officials. Di ba mayroon na yung Magna Carta para sa barangay na yung naglalayong mabigyan ng mas mataas na benepisyo at sweldo ang mga kawani ng barangay. Ano kaya ang nangyari dito sa yung yung gagawing salary grade na rin. Di ba? Hindi na magiging honorario. Yun ang Hindi ko alam, baka si Senator Bongo ang nagsusulong niyan baka na politika. Baka na politika. Di ba? Ibang kulay kasi si Senator Bongo kasi ang pagiging regular na empleyado ay may fixed salaries, insurance at medical benefits at yung hazard pay na tinatawag. Pero hanggang ngayon naglalaro sa isipan ng mga barangay officials na maging batas na sana. Yung ganyang panukala. Siyempre kung regular na empleyado ang mga punong barangay, kagawads, yung sekretaryo, tresurero at SK chairperson, meron na silang inaasahan na benepisyo, yung fixed salary at iba pang mga benepisyo na kailang makukuha diyan, diba? Yung kasama diyan yung mga SSS, GSIS, PhilHealth, Pag-ibig Insurance, medical, dental, lahat. At siyempre yung kanilang retirement benefits. Paano ang pondo at pasilidad? Sa panukalang batas sinasabi na automatiko ang pag-release ng share mula sa national taxes. Ay yung pondo para sa mga maintenance ng mga kalsada, pang mga pangunahing mga pangailangan ng barangay. Mahalaga ang barangay bilang pangunahing unit sa pagpapatupad ng programa, proyekto ng gobyerno. Kaya dapat na maging regular employee na rin para may fixed salaries at iba pang benepisyo. Para mapalakas ng lokal na pamalaan ang mga benepisyo sa barangay, gawin mas epektibo at mas may kakayahang maglingkod ang mga barangay officials sa kanilang komunidad, di ba? Umaasa ang mga barangay officials na may pasa na yung bill na yan. House bill, Senate bill para maging ganap na batas. Sana. Yun sana ang inaasahan ng mga barangay official. Kaya maraming ang atat na tumakbong barangay official yung mga iba talagang tinatanong, tuloy na ba yung barangay at SK election sa November? So far yan ang nakasad sa batas. Naka-program na date. Sana hindi na First Monday, no? First Monday ng November itong 2026. So, kung hindi ito babaguhin na naman ng Kongreso at Senado, tuloy na. Di ba? Ang makapangyarihan kasi legislator at siyempre ang executive na siyang lalagda o pipirma doon sa naturang batas na yan. Kaya't antayin natin yung
naturang araw na yan kung matutuloy yung barangay at SK election. So far, yung nga, wala pa tayong nadidinig na magkakaroon ulit ng postponement. Sana matuloy na yan para mapalitan na yung dapat mapalitan na mga barangay officials dyan. Diba? O, yung mga hindi nag-perform sa loob ng 3 taon, humanda-handa na kayo. Pero yung mga nag-perform at kulang ang pira na pangpamudmud sa eleksyon, humanda rin kayo. Yung mga kasi mga botante ngayon ang hinahanap nila tuwing eleksyon siyempre yung yung ibibigay ng kandidato. Nauso kasi Ayun yan. na, yung mga galit. Tapos mabigyan ng 100, 200, hindi na galit. Galit kung wala pang eleksyon. Yung mga pero pagdating ng eleksyon, makatanggap, wala na. Napunasan na yung galit. Wala na. Quits na. Oo, 100. Nakita nila yung 100 o kaya 500. Sana wag nang umubra yung ganun. Oo, sana. Bawal naman kasi sana yan wag nang mangyari yung mga ganun. Pumili kayo yung alam nyo maglilingkod sa inyo. Oo, kasi pag binayaran kayo ng 100, siyempre pagkatapos ng eleksyon nanalo sila, wala na kayong maaasahan dahil sasabihin nila, tapos na yung paglilingkod ko sa iyo ng eleksyon. Binigyan na kita. Di ba? Pagkatapos ng eleksyon, hindi nyo na sila malalapitan. Madalang lang yung mga nanalo na opisyal na pagkatapos ng eleksyon, kung kailangan mo sila talagang nandyan. Open yung kailang puso na tumulong sa mga nangangailangan. Madalang po yan. Kaya yung mga iba, kung minsan may alibay, pagpunta ka sa bahay, utusan yung katulong niya o yung kasama niya, sabihin mo, wala ako rito. Sabihin naman ng inutusan niya, wala daw dito si sir. Pinapasabi ni sir, wala dito. Pinapasabi ni sir, wala dito. Wala daw siya dito. Di ba? Ganyan yung nangyayari. Meron pa yung yung kakilala ko, kaya kilala mo rin na kapaborito Aaron na mayor noon, di ba? Pinuntahan sa opisina. Humihingi ng tulong yung dahil yung kanyang kapamilya ay nasa ospital. Ang sabi ng mayor, di ba tapos na yung paglilingkod ko sa inyo? Binigyan ko na kayo nung eleksyon. Tingnan nyo. Sinaliw taki. Nangalit to ibagay man may takila, bayaran takila. Kaya anong nangyari doon sa mayor na yun? Hindi na nakaulit. Sa bagay, sinubukan lang nila kung hanggang saan ito yung mayor na yan. Kaya hindi na nakabalik sa kanyang tungkulin bilang mayor. Pero meron din yung mga mga opisyalis na hindi nagpamudmod during election, pero yung mga yung taong bayan alam nila kung hanggang saan yung kakayahan ng elected official. Tulad ng isang kapitan na kakilala natin, hindi nagpamudmod ng pira nung eleksyon. Pero si Katot, gabagabay da. Nang dayo man tatrabaho magkikimay. At saka, tanong ulakab mada abong to, at talagang may saya ko punto ka, o presento ka, anong kailangan mo, ang gaano sang kakoplamay bulasto, apaganto ni, untan-tutan si Kapitan Ken Saldi Bauson. Di ba? Kapitan Saldi Bauson talaga na kintan may ang apod na nunututay politika sa nunututan ay pakatulong to da saray kabarangayan to dito barangay Makabito. Ang gano iluto dala itarto ni
sa may yung kakaroon na tulong untan-tutan walay ken undalan niya manlalakoy ken amay pising tawagan to pigata pising mo ay ipautang mo lang siya tan titor ko saya ay kwanto ninupatan mo tawa iutang ang tunimem kakaroon na tulong si Kapitan Saldi Bausim mo tawa. Good morning dita na Barangay Makabito. Alas 7:15 ng umaga. Yung balita mo kanina na sinampahan na ang kaso yung yung ilang opisyal ng Department of Agriculture at saka Bureau of Custom kasamang Errol yung sa pagangkat ng mga bigas. Samantalang meron tayong yung rice ban na nilagdaan ng Pangulong ban, bawal mo nang magpasok. Bawal mo magpasok dahil siyempre nilagdaan ng Pangulo yan yung naturang executive order. Bakit may mga lumulusot pa na mga imported rice galing sa ibang bansa? Kaya't nagsampa ng kaso yung mga ilang individual sa Office of the Ombudsman. Dapat sana dapat may managot. May managot. Bakit kanyan? Bakit mayroong mga ganyan yung imported rice na pumapasok dito sa bansang Pilipinas, considering na yan ban muna. Pagsamantalang pinagbaliban yung naturang pag-import ng naturang mga bigas sa ibang bansa. Kaya humanda na yung mga mga opisyalis diyan, kung sino mga kasabwat. Sana ay makasuhan sana sila. may mga tulad niyan nakaban tapos may paluubon da. Diba? Nung gapura ratay mandalim. Nung gapura ratay mangichucho talamak. Kasi ang apektado diyan talaga yung mga local farmers natin Kung maraming mga inaangkat na bigas mula sa ibang bansa, siyempre yung bigas natin dito hindi na tataas. Kasi sa ang diyan kung maraming supply, doon baba yung presyo, di ba? Kaya ang apektado diyan yung mga local farmers natin. Marami tayong supply dito sa bansang Pilipinas. Marami tayong malawak nga ang ating rice land dito Basta bigyan lang sila ng importansya. Ibigyan natin importansya itong mga farmers natin. Mga talaga, that's the time siguro mag-angkat. Import. Kaya yan ang dyan. Hanggang kailan kayo yung yung mararakap so tanam tidya, bulas tayo? Yung palay dyan sa Cagayan, dyan sa may Nueva Ecija. At saka dito sa rice granary, di ba? Dito sa Pangasinan. Tumas ba ang harvest dito? Pero siyempre marami tayong dito. Kababayan na nagtatanim. Mga magsasaka. Pero kumusta naman? Nakasimangot ba o masaya ba sila sa ngayon? Dahil hindi yata napapagbigyan ng yung pamahalaan, yung kailang kahilingan Hindi tulad noon Sabi ng mga ibang farmers dito sa Pangasinan, tila yata napapabayaan kami. Hindi kami binibigyan ng pansin. Hindi naman. Binibigyan kayo ng yung mga programa ng national government. Binibigyan naman kayo ng pansin tuwing eleksyon. Diba? Patawag dito, patawag doon. Ay hanggang eleksyon lang. Katapos ng eleksyon, wala na.
Alas 7:19 ng umaga. Basahin natin itong mga nagpadala ng kailang mga reaction dito. 0912-6840, mga idol, kilala ko ang SB Secretary na binabanggit nyo. Yan ba yung mataba, maputi, bigotilyo? Nagkwanta. Hindi namin alam. Hindi namin alam. Binabanggit mo. Kung alam mo, di alam mo. Yan. Kung kilala mo, di kilala mo. 0923-5729, the government fund scandal 500 billion piso for flood control scam. Kung ang pera na yan ay inilaan sa pundo ng barangay, maraming proyekto ang magagawa. Magna Carta para sa barangay as the basic political unit, frontliner, and first responder of the government. Tama naman, di ba? Si Ramonito Prado, ang tagal na yan, kada may nalalapit na eleksyon, yan palagi sinasabi mga politiko, pag nanalo at nakaupo na, wala na, palaging thank you. Palaging thank you, sabi niya. Nanalo na eh. Thank you, nanalo ako, sabi niya eh. Oo. Sa mga nauto, sana this time huwag maging ningas kugun. Gawin ninyo ang tamang trabaho. Tama. Renato de Guzman, sana meaningful at real development without favor to the upper rich sector and preference to the poor and vulnerable sector. Okay, Arlen Hernandez, ang Magna Carta ng barangay ay panukalang magbibigay dangal, seguridad at suporta ng mga lingkod barangay. Kapag napabuti ang kalagayan ng mga naglilingkod sa barangay, mas mapapalakas ang pundasyon ng lokal na pamahalaan at serbisyo publiko. Sana may patupad na yan. Kasi 1997 pa yan. Pinag-uusapan at mainit na topic tuwing darating ang eleksyon. Nitan. Siyempre, naimatunanda mo to. Kaya nga, naimatunanda. Talaga nakatutok mo tira. At Kongreso at ang Senado. Leonie Santos. Sana makahabol ngayong taon. Ha, sabi niya. Rodrigo Abalos, yan po sana ang tutukan ng mga congressman at senador. Marami pang reaction dito. Pero, teka muna at babati tayo. Good morning daw kay Caramel de la Cruz. Mula sa 09864729. Sige. Pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Sige. Take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Kay Vice Mayor Kevin Roy Macanala, good morning. Kay Councilor Kyle Arturo Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Mike Season, good morning. At ganun din si Councilor Jose Lorisco, good morning. Good morning din kay former Councilor Gerald Apicial. Nilibing ako hinatin na sa huling hantungan yung kanyang ama kahapon. Kay former Liga President Carlito Dion, good morning. At kay Longhair, good morning. Si Engineer Art Gaspar, good morning. Kay Madam Marmi at Boss Carlo, good morning. Kay Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves, good morning.
Vice Mayor Edgar Maminta. Ganoon din si Vice Mayor Johnny Cabrera at Councilor Generos Flores ng Mangaldan. Good morning. Dala may mayor na lapot bakasyon siguro. Baka nandyan na. Oo. Yung kanyang kwan. Anong tawag nila? Nakalimutan ko yung pangalan ng mayor nila dyan eh. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, si Kagawad Pio Hilumen, Kagawad Junjun Cabrillo, Kagawad Dominador Episcope, at ganoon din si Son to be Kagawad Alvin de Vera de Guzman. Ayan, at isali mo rin na si Son to be Kagawad Binasa. Good morning sa inyo. At mga BHW, si Madam Anita Rolusta, good morning. At mga barangay kagawad, yan. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, good morning. Si Monday. Monday, oo. Alam niyo na kung ano yung routine ni Mayor. Yung Lunes, unang araw ng opisina. Ayan. Siyempre, bago pumunta ng barangay, siya muna ay humingi ng lakas at basbas sa manawag. Ayan, sa Liburad Barangay, kababuta, natin the flag ceremony. And then office. Diri isulatan at opisina. Ayan, kasi ganun ka hands-on si Mayor Carl Christian Biga. Yung routine ni Mayor. Tingnan mo, yung maliit na bayan na nasa Kwampa, yung sulok, nasa Kwampa, isang booming town na ngayon, di ba? Marami ng mga business establishment na nandyan, marami ng mga nandyan na nagpatayo ng kailang mga negosyo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Good morning din kay Sir Felix sa domicilio, kay Sir Jeffrel, at ganoon din si Darwin. Ayan, good morning. Si Madam Sheila Pinuliar, good morning, at Councilor Freddy Pinuliar. Ayan, good morning sa inyo. Yung mga kwan din, taga-subaybay natin, si kwan, Alice Muñoz, ayan, good morning, ng San Carlos City. Si Daisy de la Cruz, gawin din si Emily Libatique, ayan, at gawin din si sino to? Si Don Ramon Bautista, ayan. Si Ramon, dyan sa may Region 1 Medical Center. Dating board member, dating vice mayor. Ayan, good morning po sa inyo. At siyempre, idagdag mo dyan si Dr. Joseph Roland Mejia ng Region 1 Medical Center. Centennial Medical Center Chief. Ayan, okay. Good morning po sa inyo. At si Merlita Abilia, good morning. Si Myra Meriti Lapid, makuha ko na ito. Okay, sige. Wala na? Wala na. Kaya dito na nagtatapos ang ating palatuntunan. Sana'y natutunan, nakapagbigay kami ng magandang aral sa inyo. Mga issue na aming tinalakay. Wala pong personalan din trabaho lang ang ginawa namin. Kaya hanggang bukas muli. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingcor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At dyan sa technical control, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Sa programang Likna ay Baloy, dito lamang sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon,